Sa mahigit 631,000 COVID cases sa bansa, apat na variant ang binabantayan na umabot na sa ilang probinsya. Patapat dyan ang bakuna na kailan naman kaya madadagdagan ang supply. Saksi si Lay Alves. Nakaabot na sa Zamboanga del Sur ang mas nakakahawang B117 o UK variant. Isa siyang returning OFW galing Kuwait. UK variant din ang tumama sa dalawang taga-Baliwag, Bulacan, kaya naghihigpit doon. Apat na bagong variant ang na-detect na sa Pilipinas. Pinakamarami ang UK variant. Sunod ang P.3 na natuklasan mismo sa Pilipinas, South Africa variant at Brazil variant. Habang patuloy naman ang pagsipa ng COVID cases, ngayong 4,437 ang mga bagong kaso. Sa kabuuan, mahigit 631,000 nang nagpositibo sa COVID. Lagpas 57,000 ang pinapagaling pa. Sa pagsusuri ng Octa Research Team, tumaas pa sa 2.03 ang reproduction rate sa Metro Manila. Ibig sabihin, sa kada isang tinamaan, dalawa ang nahahawa. Kung hindi yan mapapababa sa pagtatapos ng Marso, posibleng pumalo raw sa 7,500 ang new COVID cases kada araw sa Metro Manila pa lang. Sa buong bansa naman, posibleng umabot sa hanggang 11,000 cases kada araw. Kung magkakatotoo, record-breaking na naman yan dahil wala pang 7,000 ang pinakamataas na naitalang bagong kaso. Ang tanong ngayon, paano yan mapipigilang mangyari? Ang sagot nakasalalay sa gobyerno, sa mga lokal na pamahalaan at sa taong bayan. Mapapababa po natin ang numerong yan. Napakahirap po muli kung tayo po ay magsasara ng ekonomiya at mawawalan ng hanap buhay. Napakarami natin mga kababayan. Pero ang isa pang problema, tila nagahabol ng pagbabakuna sa bilis ng hawahan. Gaya sa Pampanga, na may 110 new COVID cases kahapon na nakapagbakuna ng 100 medical frontliner ngayong araw. Tuloy ang pagbabakuna ng AstraZeneca sa ilang senior healthcare workers sa Cebu City. 1,190 ang target nilang mabakunahan sa loob ng 3 araw. Ayon sa Health Secretary, pang first dose ang lahat ng mahigit kalahating milyong AstraZeneca vaccines na nasa Pilipinas. Kung uubusin yan, sigurado na bang may pang second dose na kailangan para tuluyang magkabisa kahit ang first dose? Sa plano po natin kasi sa ngayon po na yung ngayong March na kung may darating po tayo na 2.3, matatapos na po natin yung ating mga healthcare workers. Ang inaano po natin is this coming April, na bumubuo po tayo na tinatawag na steady supply. Sa katapusan ng Abril naman o simula ng Mayo, posible anyang simulan ang pagbabakuna sa publiko. Pero hindi pa man tapos magbakuna sa mga healthcare worker. Si Pangulong Duterte, gusto nang magbakuna sa mga mahihirap na panglima pa sa listahan ng prioridad na bakunahan. We're thinking of going mobile. Okay na yan. Marami tayong sakyan. We will use all government assets. Gamitin natin ang lahat ng sasakyan ng gobyerno. Ang problema lang po, Mr. President, kung dadalhin po yung bakuna sa kanila, kakailanganin po ng napakamaraming taong mag-monitor for adverse effects following immunization. Yan po ang very important step, final step in the vaccination process. Bago mabakunahan ng mahihirap, kailangan matapos muna ang mga healthcare worker, senior citizen, mga may comorbidity, essential workers at uniformed personnel. Kaya sabi ng Palacio kanina, hindi ipatutupad ang gusto sana ng Pangulo. Bakuna ang isa sa mga solusyon kahit may ilang may agam-agam dahil sa ilang reports sa adverse effect nito na wala pang sapat na patunay. Gaya ng sinuspinding pagbabakuna ng AstraZeneca sa France, Germany at Spain. Yan ay bilang precautionary measure habang hinihintay ang assessment ng European Medicines Agency o EMA. It is not going to be concerning at this point that in fact, yes, there are investigations going on, but the thing is, in many parts of Europe, there is no clustering or there is no increased incidence of this thromboembolism and that they are not gonna stop it. So to us, we listen to the experts. Sabi pa ng mga eksperto, basta na ospital ang isang binakunahan, considered na serious adverse event following immunization na agad para suriin. The monitoring that we are doing does not show us any possible or any potential kind of safety concerns. Okay? That what we see are mainly
expected. Isa sa mga inaasahang COVID vaccine ng Pilipinas ay ang Novavax na pirmado na ang supply agreement para sa 30 million doses. Pero baka sa third quarter ng 2021 pa yan dumating. Niwala pa nga itong emergency use authorization sa ngayon. Habang tila mailap ang dagdag na bakuna sa Pilipinas, giit ng World Health Organization, hindi lang COVID vaccine ang solusyon para mapigilan ang pagkalat ng virus. Sagot ng ilang LGU, pagpapaigting ng testing, tracing at isolation. Tracing ang inamin ng palasyo kamakailan na kahinaan ng ating COVID response. Ako si Leigh Alves, ang inyong saksi